Samantala, Dagupan at DepEd lumagda po sa MOA para sa matagal nang hinihintay na school project sa gitna ng kakulangan ng mga silid-aralan. Para sa detalye live, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Matagal na umanong kinahaharap ng Dagupan City ang kakulangan sa mga silid-aralan na nagdudulot ng siksikan at shifting schedules ayon sa lokal na pamahalaan. Dahil dito, nilagdaan ng lokal na pamahalaan ng Dagupan at ng Department of Education ang isang Memorandum of Agreement sa Central Office ng ahensya sa Makati para sa pagpapatupad ng proyektong pang-infrastruktura sa lungsod. Batay sa ulat, direkta itong mapapakinabangan ng Maluwod Elementary School at Caraal National High School. Ayon sa Schools Division Office, nasa halos 300 karagdagang silid-aralan ang kailangan pa o kinakailangan ng lungsod upang matugunan ang patuloy na pagdami ng mga mag-aaral. Kabilang ang mga proyektong sakop ng kasunduan sa mga matagal nang hinihintay na infrastrukturang pang-edukasyon sa lungsod. Inaasahang makatutulong ang mga bagong proyekto para mabawasan ang classroom backlog at mapabuti ang kalidad ng pag-aaral ng libu-libong estudyante. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.